Ipinamalas ng mga Kapampangan event suppliers at creatives ang kanilang husay sa engranding debut celebration ni Zarina Cruz, anak ni na Pure Beauty Collagen CEO Ann Cruz at Rod Cruz. Ginawa sa Marriott Hotel Clark ang mala opera theme ng debut ni Zarina. Pinangunahan ni Creative Director Ikoy Gonzalez Sichon ang konsepto ng event habang ang Blooms by Alan JP ang gumawa ng stage setup. Nagbigay naman ng musical performances ang Manila Philharmonic Orchestra kasama ang ballet presentation ng Geraldine Uy at GAU Entertainment. Suot ni Zarina ang costume gown na likha ni Mac Tumang habang ang kasuotan ng kanyang mga magulang ay mula kay Mitch Veray ng Casa Moda. Pinangasiwaan naman ng mga batikang beauty experts na sina Celine Co, Marvin Santos at Mariah Santos ang kanilang hair and makeup. Naging bahagi rin ng programa sina host Sam Gogna at Silvana Roch kasama ang singer na si Ava Santos. Idinokumento naman ang selebrasyon ng Nice Print Photography Exige Weddings, CJ of Studio Prime Photography at iba pang Kapampangan creatives. Isa sa mga naging tampok sa event ang Pure Beauty Collagen Matcha Station by Whist na dinagsa ng mga bisita. Mayroong ding cocktail bar, tuna sashimi station, perfume bar at interactive photo booth na nagdagdag ng experience sa mga dumalo. Isa sa mga tampok sa debut celebration ni Zarina Cruz ang 5 talampakang debut cake na likha ni Andra Ting ng Breads O Cakes. This is Patricia Mamangon on the spot.